welcome again. May sinervice tayo kanina, water pump na dito malapit lang sa area namin. Na sabi ng may-ari, umusok daw ang motor. So, bigla natin, kung nakita natin, tinesting ko muna ito nung may connection pa. So, walang voltahe. So, alam ko nag-trip na yung sabi ko, walang 220 nag-trip. So, tinanggal ko muna yung isang linya. Nung tinignan ko, sinabi ko, may nakita ako dito sa likod dito. May tumulo, may natunaw. So, nung isang linya na lang, kasi malayo yung switch, para ma-testing ko nakahang yung isa, para hindi umikot siya dahil umusok eh. Testingin ko na ng isang linya, kunyari ito isang linya, ganitong isang linya ko, itong isa nakahang lang dahil para hindi tumakbo yung motor. Abay, biglang umusok pa rin namin. Isa na lang ang linya, umusok. So nalaman ko na sayad sa ground ng isang line dito. So, testingin natin. Lalagay ko muna ito camera. Ito, check upin natin. Ito niya isang ito pala line, tanggal na. Sa ground, ayan. Sayad sa ground to. Isa. So, grounded. Tingnan natin kung saan sumayad. May kung ano yung nasunog. Ayan. Guys. Wow. Wow, yung sunog. Talagang sunog. Kita ba? Natin yung camera para makita ng todo. Yun, super sunog. Wala nang habol. Talagang kahit hindi sa wag na natin testingin yung ground. Ito na kaagad kita na. So guys, hanggang dito na lang muna tayo. Medyo malaking trabaho to. I-rewind pa to. Abangan nyo na lang sa part 2. Itong na ito. Itong water pump na ito. Ang tatak na ito, medyo maganda itong tatak na ito. Baldor US. So, guys, please subscribe na lang. Hit the notification bell. Mag-like na rin. And thank you very much for watching.